once para i-flex ko lang yung dumating sa aking cellphone na gagamitin ko sa pag-vlog. So, shout out nga pala sa ating viewers for today. So, magandang umaga sa inyong lahat. So, guys, ito, bubuksan natin, i-unbox natin yung binili kong Honor X9C 5G na cellphone na gagamitin ko ngayon sa pag-vlog ko na. So, kasi medyo blurred kasi yung old phone ko, hindi siya masyadong clear. So, ngayon ay meron tayong sponsor na nagpadala sa akin ng